channel! So today, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng sheet mask. Sheet mask? Paano ba yun i-pronounce? Hi guys! Welcome back to my channel! So today, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng sheet mask. Sheet mask? Paano ba yun i-pronounce? Yung Korean sheet mask, guys. So first thing, we have to clean our face. Wash it first. Make it clean, no makeup, no anything. So let's wash our face. Hugasan lang natin yung mukha natin, tapos yun lang, hugasan lang. Huwag. Para matanggal na yung mga yung taon doon. Hugasan lang siya, guys. Ganun lang. Banlaw. Let it dry. Kasi ako dito na. Di ba ang ganda ng ilaw? Pumuputi tayo sa ilaw. Kalat ang ilaw namin. So after, kapag may moisturizer kayo guys, lalagay nyo din. Pero wala kasi ako. So ito siya. Ginagawa ko nakuha ko muna yung ko sa mukha. Para naman hindi masayang yung katas. Pero minsan lang ako nagkaganito. Minsan ko lang din ito ginagawa guys. 2 times a week or minsan 1 times a month. Hindi 2 times a week, 2 times a month. Sometimes 1 times a month. Nun lang. Sayang din kasi yung katas. So, paano ba yan? Ganito. Ganito po siya. walang ayan, tapos ilagay nyo lang po ganyan ganun lang yung lips talaga ganun. Tapos, higa lang kayo guys. Kasi ako nandito ako sa bathroom kaya hindi ako makahiga. Hantay kayo ng 15 minutes. Anong nakalagay doon? Ano ba nakalagay dito? Oh my god. 15 minutes sabi nila. 20 minutes. 20 minutes yung sinasabi nila. Ang tagal ng 20 minutes. So, may natira pa kasi guys. Dapat hindi natin sayangin yan. Yung tira-tira. Ilotion mo yan guys. Ano naman? Shark. Kasi ba? Ganyan talaga ginagawa ko sa mga tira-tira. Sayang din naman, diba? Oh, I feel so cold here even if I am inside of the bathroom. Ang ginawa pa dito, winter kasi. Ano lang guys.
guys, kapag ano na to, kapag tapos na yung oras, huwag yung banlawan at saka huwag yung lagyan na kahit ano. Massage nyo lang guys. Hindi po nagpa-beauty tips. Paano ba mag-relax? Umuupo. Ginagawa ko guys, timer, 20 minutes. Magta-timer tayo nito. Ano ba to? 20 minutes. Hindi marunong. 20 minutes. Ayan guys. So, ano lang tayo? Antayin lang natin guys. Magluluto kaya ako. Parang hindi naman nga tayo. 19 pa. Ang tagal. Minsan guys, may 15 minutes lang. Minsan may 20. Depende sa ano. Nakalagay naman yan sa likod ng ano. Sa sheet guys. Gusto ko sanang lumabas. Pero para matapos yung yung anak ko nag-friend. A few moments later. A few moments later. So, 1 minute na lang siya guys. Mag-aantay tayo ng 50 seconds. 50 seconds. Kahit yung hindi pa rin gumaganda. Para ano lang to, iwas pimples. Yung lips ko, lagi nagda-dry kasi. Yung kasi yung weather dito sa Germany. Lagi kang dry. Pangit ka. 22, 20, 19, 19, 17. It will be done. So, 8, 7, 6, 5, 4. How much? 4, 3, 2, 1. Oh, ano pa? I-off ko muna. Ano ba to? Siya guys. Oh. So, huwag niyong banlawan guys. Ganyan. Diba? Parang nag-ano yung mukha ko. Kilay. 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 So, ganun siya guys.
Massage nyo lang, massage. Hanggang sa let it dry in your face. Yung sa akin, ano lang. Ano pang dry sa Tagalog. Hirap yung Tagalog. Paughar siya guys, paughar. Paughar sa imunaw. So, thank you for watching. Thank you so much for always watching. See you for my next video. Don't forget to like and subscribe.